Yan po guys yung health center dito sa amin. Yan guys yung kapitbahay namin bangko, Rural Bank. Tapos yan yung bahay namin. Bahay kubo. Bahay kubo kahit munti. Tambal na namin yung generator. Laminate muna ako guys. Plastic laminate. Bakit ang baby bonbon? Saglit ako guys dito sa grocery para bumili ng makakain ng mga kids. Ilang hakbang lang po ito mula doon sa bahay. Lapit lang po. Ito guys yung pinakamalaking grocery dito sa amin. Maraming grocery dito pero ito yung pinakamalaking grocery. Sobrang lapit lang talaga guys sa mga bilihan dito sa amin. Kaya bumibili lang talaga ako ng kung anong kailangan. Dun sa kabila guys yung yung main entrance nila. Kumbaga ito yung back door. Tama ba ako back door? Paglabas ko rito guys, ayan. Ilang hakbang lang po bahay na namin. Ayun. Ha? Ano yan? Tapig tutura na lang. Ay. Ano? Pakita ko lang ba itong video?
ano baby, ay hindi nga talaga. Oh, sorry tulo no na hindi nga ko na ini. Muning. Oh, baby, pakidala ng muning-muning na yan, ha? Na. Bebe, bebe. May ano pala kasi ako diyan. Di na pa. Namoy niya. Ayan guys, si Wally, naapakan niya yung tape. Muning! Wally! Para si Wally. Wally! Ay, takot ko. Wala. Natakot si Wally. Wala. Nagugutom ng baby namin. Tara, ka magluto si Nainay. Isama kita doon, okay? Okay. Isasama ko si baby. Isama ka ni Nainay, pauwi. Sama ni Nainay. Ngayon lang nalaman, ngayon. Alam ko naman yun. Eh, dati mo nang alam ah. Wag mo na sagutan. Wag mo na lang lagyan ng kung ano. Blank na lang. Look at this, sabi daw niya, hello, I am Miss Module. Sino yun? Ang ganda ng pangalan. Today, we will have a quest. At the end of this, you'll be... Sinong nanay mo, ha? Check the... Sino ang magulang mo? Pero Miss Module. Pahirap